Paraminan ang parami ang mga kapatid nating nagbabalik bayan, lalo na ngayong magpapasko. Pero reklamo nila, nagluwag man ang mga protokol paglapag nila sa airport, mahabang quarantine pa rin ang bubunuin nila pagdating sa kani-kanilang probinsya. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard De La Peña. Ang dating tahimik na mga pasilyo ng Ninoy Aquino International Airport dahil sa pandemya. Ngayon, napupuno na ulit ng mga pasahero. Simula yan ng isailalim sa mas maluwag na Alert Level 2 ang Metro Manila. Marami na hong pasahero ang mga biyahe papuntang mga domestic destination, plus coupled with na-liberalize yung mga requirement ng mga domestic destinations natin. Yun ang malaking bagay na kaya dumami ang mga pasahero papunta ng mga domestic. Sa tala ng Manila International Airport Authority, mahigit 11,000 pasahero ang dumarating sa NAIA kada araw mula sa mga probinsya o nadagdagan ng 74%. Habang tumaas naman sa mahigit 9,000 ang bilang ng mga umaalis na domestic passengers. Ang mga dumarating naman galing abroad, umaabot na ng 3,000 kada araw. Habang lumoban naman sa mahigit 4,000 ang mga bumabiyahe papunta sa ibang bansa. 3 araw na lang kasi ang facility-based quarantine sa mga bakunadong pasahero na galing sa ilang piling bansa. Pero may ilang napapakamot ng ulo dahil maiklima ng mandatory quarantine sa Metro Manila. Kailangan pa ulit nilang mag-quarantine pagdating sa probinsya. Katulad ni Lovely na galing Saudi na 11 days ang quarantine pagdating sa North Cotabato. Pagdating doon sa probinsya, pinakuha kami ng acceptance letters sa LGU. Meron din quarantine. Sana po ano, wala na kasi meron naman kami PCR. Ganito rin ang reklamo ng nagbabalik bayan na si Maricris mula sa Qatar. Dito may swab naman kami. Kung gusto nila sana, pagdating namin ng LGU, iswab na lang ulit nila kami to make sure na negative pa rin kami after the flight. Then, i-release na nila kami kasi sobrang haba ng quarantine. Inaasahan naman ng MIAA na lalo pang dadami ang mga balikbayan ngayong magpapasko. Kaya pinaghahandaan na raw nila ang pagdami ng mga pasahero, lalo na pagsapit ng Desyembre. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard De La Peña, News 5.